So, una, lagyan tayo ng oil. Dito lang. Konti. Ayan. Lagyan natin ang garlic. Lagyan natin ng spices. Camun, kizbara, tsaka black pepper. Konti-konti lang guys. Hintayin natin siya yung mag-brown talaga yung garlic. Lagyan natin ng tomato paste. Yan, lagay natin ang ating blended tomato. So, yan. Guys, ang ating Dakus. Pakuluin natin siya hanggang sa maging malapot siya. Okay guys, kumukulo na siya. So, let's put salt to taste. Ayan, salt. Ang paglagay ng asin guys, depende sa panlasa nyo. As you can see guys, lapsaw pa kayo siya. So, malalaman natin pagtapos to pag medyo na siya, malapot konti. So that's it guys. I hope you've learned something from this video. And please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Kushi Azumi. And comment down below for any suggestions. And click the bell button permanent for you to be updated on my next video. That's all guys. Thank you. Masalamat.